Bumapakagpit pa ako yun, pauwi ka. Bumakit pa tayo para mag-adjust. Dahil. Then, kumbaga ito yung pinaka-sauce ng pare. Tuwalya, sir. Kaya. Dapat papilin. Kita, ako ba lang ito ng kuya? Bumapakagpit pa ako yun, pauwi ka. Bumakit pa tayo para mag-adjust. Dahil. Usap na ba kayo, pre? Kakain kayo. Wala na yung mga soup number 5 na ubus na kami. Ano ba yan? Maraming tao doon, kailangan mo. Dami po. Ito, ribs. Ano po laman yan? Dila? May dila, may... Hindi, laman din. Kumbaga ito yung pinaka-sauce ng pare. Bata? Bata.
matigas. Tuwalya, sir. Kaya. Dari ko yung lato. Sige. Follow nyo. Pangalan to. Anong parte sa ng beef? Ipit part eh. Ipit part. Ito nakakasundo kong part eh. Hindi siya masyadong mataba. Yung kanya, vlogger rin. Malaki yung malapat. Malapat pa. Paida. Ako ba lang ito kuya? Ito mag-zakad. Sorry, may Kain ka na. Ang kaya bakit, di ba? Kasi nagaya mo sa labo. Kamay ka. Yung water. Ikaw to, mata ha. Wala na siya. Wala pa naman. Carlo? Carlo?
Hindi kumakain pa ata dyan. Sige, dyan mo na lang. Kahit dyan. Dati ko kasing pula, okay na ako. Pinag-swap ko kayo mga suway. Wala na kasi gusto ko. Kaya maximum ako no? Ha? Yung susi po yung tigla dyan yun. Saan yun? Wala yun? Yung kabalian. Ha? Yung kabalian. Hindi. Saka ako maiwan mo. Hindi ba? Hindi, dali mo ng ano. Kakalasing ka ng galas. Dadaling ko na lang. Nabilis mga kalating araw na yun. Sa pag walang gawa, nasising kayo baka dalawang oras. Kaya ano ko niya? 350. Hindi mo sana matulit. Hindi ka ano. Baka nakakahiwa eh. Hindi ko matulog. Magaan kami nung namin. Siniship doon. Dahil paligid na